Hello guys, pasensya lang po, mag voice over lang po ako kasi nagpakain po ako ng ng tatay ko. Meron pong music kaya nga nag voice over lang ako. Pinakain ko po yung tatay ko, galing po kami sa hospital kasi hindi siya makaihi. So, linagyan siya ng catheter. Hindi talaga siya makaihi kasi meron po siyang prostate. Nag-inom na po siya ng tambal, ng medicine. Di siya makaihi ulit. Actually, pangalawa na po yun. Kinabitan siya ng catheter. First is, tinanggal po yun para i-try po if makaihi siya. So, ngayon, galing po kami sa ospital, nagpakabit kami ulit kasi hindi na siya makaihi. So ito po, pinakain ko po siya. Hindi siya makakain niya, siya lang. Yung pinakain ko, oatmeal, kasi pag kumain siya ng kanin, madali po siyang ganing matukan. Noon sa naman kalisod ba ani magtagalog pero i-try ko guys. So yun, matagal siyang kumain, lagi siyang umubo pag kumain siya kasi yung yung liig, yung spine niya inoperahan 3 years ago, kaya yun ang side effect, dali siya mabulunan. Yun guys, pinakain ko po yung tatay ko. Nagtanong ako sa kanya kung meron ba siyang kanang gibati gani. Sabi niya wala daw, wala siyang sakit, wala siyang ganing gibati kung unsa. Wala guys, wala lang, parang normal lang daw kasi yung nerve niya naipit. Yun, na lang ako, nag voice over na lang ako kasi yung mga anak ko nag TV sila, kaya nga. So guys, pasensyahan nyo na lang. Yun ang tatay ko na alagaan ko pag wala akong work. Yung nag-alaga sa tatay ko, yung mama ko. Kaming dalawa ang pumunta sa hospital. Talaga guys, yung hospital, akala nyo, sus, hindi ko na lang pangalanan yung hospital na pinuntahan namin. Gibalibaran Ginoo ko. Sus, pag adto na mo gibalibaran, grabe. So mauna ang akong gipakaon, yun ang pinakain ko sa tatay ko para hindi siya mabulunan. Yun, oatmeal. Yun guys, kanang dili gani mi dawaton sa hospital kay kanang ang amo ko nung doktor dili diha makapasok sa hospital kasi yung hospital meron kanya-kanya silang doktor. Kung anong doktor ang meron sila, yun ang gusto nila na mag-check up. So nag-reason out ako guys na kailangan emergency yun. Meron kaming request sa urologist namin. Ako, malapit na akong na high blood yung araw na yun. Wala, yung mama ko kumain pa yun that time. Kasi tapos na kong kumain, ako rin ang nagpakain sa tatay ko kasi wala pa kaming hindi pa kami kumain dyan. Madaling araw kami pumunta sa hospital. Yun guys, grabe yung hospital, gusto nila pira palagi. Hindi nila makitang tao na emergency, hindi na makaihi yung tatay ko. Nakaihi siya, last ihi niya is 4 PM pa. So 12 hours na hindi siya makaihi. So mga
ginising ako ng ng mama ko mga 5 a.m. kasi punta ka daw kami sa hospital. Yun, sinabihan kami ng nurse dyan sa hospital na hindi daw kami pwede kasi yung doktor namin, iba yung hospital na na pumasok sila yun sa malapit lang po kasi yung hospital na pinag na kanang niadto mi sa naman sagol-sagol na lang tani. Yung nag-reason out ako guys, grabe naman talaga, emergency talaga, kaya pasalamat na lang sila nga ila migi accommodate. Pag hindi na mangaway jud ko kay emergency na good, masakit na yung puso ng tatay ko. Yun, di sila maawa yung sitwasyon ng tatay ko guys. Sus guys, na lang ha, pasensya na lang kasi nagmumura ako dito kasi doon sa hospital nag-reason out ako, hindi ako nangaway ng mga nurse kasi kailangan namin sila, diba? Dapat yung first na hospital na pinuntahan namin kami accommodate, hindi kami puntahan ng iba namang hospital kasi hindi natin yung araw ang sitwasyon natin ngayon, mahirap na, diba guys? Yun na ako sa tatay ko naluoy. Buti na lang guys na gi-accommodate mi nila. Kung wa pa sus, no? Hinay yung kumain ng tatay ko, ang tagal guys. Kasi madali siyang mabulunan. Yun, wala akong work, so akong nagpakain ng tatay ko. Yun ang sitwasyon ng tatay ko guys. Mahirap siya kumain, uminom ng tubig. Yun, ang mama ko nagbigay ng papaya kasi mahirap naman siya maglabas ng kanyang yun, ang papaya. Yun po ang mama ko, siya po yung nag-alaga ng tatay ko. Pasensya na sa ko, sa dagway, kaya wala pa yung ligo. Ang haggard ng face ko. Galing po kami dyan sa hospital. Morning po yun, morning ng Friday. Wala akong work Friday. Kahapon wala akong work kasi holiday dito sa Pilipinas. So ako ang nagpakain ng tatay ko. Lagi siyang matulog guys. Pag kumain siya, lagi siyang matulog. Kahit matapos siyang matulog na naman siya. Lagi siyang sabi ng mama ko, kain na. Ang mata niya laging matulog. Ako na lang ang nakanganga para sa kanya guys. Nagpapatawa na lang ako. Yun guys. Yun po ang papel ko. Monday to Friday nasa ako, nasa trabaho. Saturday, Sunday o mayroong holiday, magtulong ako sa mama ko sa pag-alaga ng papa ko. Yun ang sitwasyon ng papa ko pag uminom siya ng tubig, kanang mabulunan siya. Kain ko siya ng papaya kasi mabuti yun sa kanya. Pero hindi niya na guys,
dili niya nahurot guys ang papaya. Yun po ang mama ko. Yun guys. Thank you for watching guys. And see you my next vlog. Kisa pa to ang wala naka-subscribe. Please subscribe my channel. Thank you guys.